Okay, ang gagawin po muna natin ay pupunta muna tayo sa website ng Interesting Mall at doon po tayo magsa-sign up or register. Okay, so pwede po nating lagay yung phone number natin at yung phone number po ay masasendan ng verification code. Ito po ita-type natin sa verification code and then you can make your own password din po. Ayan, tapukin muna natin ito and then after that you can just click the registration or register na and then mapupunta na po kayo sa mismong page ng Interesting Mall. Okay, so yung first step po natin na gagawin dito is kumuha ng libreng points para gamitin pangtaya sa Interesting Mall. Ang gagawin po natin is kiklik lamang po natin yung My Cash and then magsa-sign up po kayo noon ng it's either PayMaya or GCash upang mai-bind po natin at doon na rin po tayo kukuha ng or magwi-withdraw ng napanalunan nating pera sa Interesting Mall. So ibabind lang po natin ito and then after that one makakakuha ka na ng 30 points or 30 pesos na pangpupusta sa Interesting Mall. Libre po ito. Ayan, so how to play or paano po laruin ang Interesting Mall at saka yung tips na rin po. Tuturo ko na po sa inyo. Okay, kung mapansin nyo po 10 points na lang, nagtaya po ako ng 20 points kaya lang natalo po tayo. Kaya ang gagawin po natin is magtaya ulit po tayo. Punta po kayo sa home and then select po yung times 71 and then click for the maximum amount. Okay, check out hotspot and then mag-select lang po na tayo ng numbers dito. Akin po is nag-random na lang po ako and then after that one, magre-return po tayo and then wait for at least less than 2 minutes. Kung mapansin nyo, 10 points lamang po yung tinaya ko. Kaya, okay, let's try it. Kasi kung tatama tayo dito. Kaya lang po natin. Medyo matagal lamang po pero yung cashback po nito is 71 pesos. Diba yung 10 pesos mo na libre na nakuha mo lamang sa Interesting Mall ay magiging 71 pesos kung nanalo ka. Take note lamang po, wag po tayong pupunta sa times 2 ng 50% chance. Ito po yung gagawin ko. Yung since beginner po tayo, pupunta po tayo sa times 71 returns para mas malaki yung chance natin na manalo. And then yan po. Hintayin lang po natin. Ayun, meron na. Okay, kung makikita nyo po redeem points, that means natalo po ako. Sales failed yung ano. Pero, the good thing about here is, ma-award po tayo ng another 15 pesos. Since natalo po tayo. And, this perks only triggers kung beginner ka lang. Hindi po ito mag-work kung matagal ka na sa Interesting Mall. Dapat kare-register lamang po natin. So, gagawin po natin ulit is, magtataya po ulit tayo. Since 15 points na po nang ima-max out po natin yon, dapat naka-max out palagi po. 15 trials na yan and then same select numbers, random na lang po natin para mas mabilis and then confirm selection, confirm, return and then magwi-wait po ulit tayo ng less than 1 minute. Ayun, wala na po tayong balance. Yan po yung ginawan or pinangtubos natin sa times 71 natin. Kung maalala nyo po, binigyan po tayo ng Interesting Mall ng 15 pesos. Libre po yun. Okay. Teka lamang po. Ayan, meron na. 20 seconds na lang.
Tingnan lamang po natin. Ang good thing po dito is kahit na matalo ka, yung interesting mall is bibigyan at bibigyan ka pa rin ng startup money. So, yun. Nanalo po tayo ng 71 pesos. So, return po natin para ma-deposit na po sa ating account. Ayan, 69 pesos. Meron po siyang process cashback na less than cents lang naman. Ayan, and then punta po ulit tayo. Take note po, din po sa cash times 71 returns po tayo pupunta. Then, yung maximum po nito is 20 pesos, kaya i-maximize po natin yung chances natin para mas mataas yung win rate. And then magre-return po tayo, hotspot ulit. Magla-random number na lang para mas ayun. Kahit na pwede rin po tayong tumingin sa baba kung ano yung latest na number na kinuha or na-select ng interesting mall. Ayan. Pwede po tayong mag-random dito or pwede kang mag-select ng sarili mong lucky number. Ang mahalaga po dito is magka-cash out ka and then mag-wait po tayo. That's 44 seconds for now. And then, let's just wait. Ayan, pwede na. Ayun, nanalo ulit tayo ng 71 pesos. Then take note, that's derivative only is 20. Kaya, nagiging 119 pesos na po tayo. Yun lang po yung technique. Dapat all out lahat. Magtataya ka para mas malaki yung win rate na makukuha mo. Or yung chance mo na manalo. Same repeat lang po hanggang ma-maximize po natin at makapunta po tayo sa 200 pesos kasi yung withdrawal minimum is 300 pesos. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood and don't forget to like the video po and then comment your thoughts below para naman makapag-assist po ako sa mga namomroblema or may mga problema sa kanilang account. Ayan, mag-comment lamang po kayo sa comment section below. And don't forget to click the link po sa mga nagre-register. And kahit yan lang po yung tulong nyo sa akin. Maraming salamat po.